representatives ng Pilipinas, Flap TZ, Lusty, Few, Ribo, Carl TZ, EJ, and Coco. Nakita na natin ang mga teams na maglalaban dito sa Grand Finals ng M2. And Rocky tuloy, Rob, napa-freaky ka doon na. Oo. Napa-freaky Friday ka kahit linggo eh. Ganun. Ano ba naman yun? We are fight for Allah! Ibang klaseng enerhiya ang binabato sa atin ng ating production mula sa Singapore. Oo. And ito na nga, Rob, best of 7. Ang unang team na manalo ng 4 na games ang magiging bagong kampiyon ng mundo of Mobile Legends Bang Bang. Na pag-usapan na natin konti ang dalawang teams natin, pero i-highlight pa natin ang mga lakas dito ng BREN Esports. Nakita na natin sa araw na to and even in the day before, TZ Brothers all the way. Sa umpisa, sabi ng mga tao na medyo nakakabado ata sila eh. Kasi Flap, first time niya sa world stage, Carl TZ, bata pa yan. Pero ngayon, sinabi nila, hindi kami takot, laban na laban kami, BREN lang malakas, baka TZ Nation yan. Yes, they actually proved almost yung mga critics natin ngayon that they were wrong to judge BREN Esports ng ganon. Pero alam mo, hindi ako makaget over doon sa kakapanood lang natin na video. Alam mo ba, naisip ko lang kaya siguro ginamit yung mga parang ninja. Kasi nakita nila si Doc Ribo kanina naghayabusa. Oo nga pala. Di ba yung naglumalaki ng mga ninja? Oo, tas yung mga galaw pa nila parang Lancelot na gumaganon. Alam mo, hindi ako, kung makita natin sa mga TikTok, yung mga ganyan, mga fight for our life. Oo, may Immortal Hero Challenge na mamaya pagtingin natin sa TikTok. Oo nga, no? Immortal Hero Challenge. At sana mapasayo nga tayo sa saya if ever BREN Esports ang maging world champions natin. Pero wag natin paliitin ang kalaban natin na Burmese Ghouls. Okay naman sila eh. Okay naman sila. Like, they're fine. Yeah. Pero BREN Esports, feeling ko ngayon Kuya Rob, na mas mainit yung mga daliri nila ngayon. Yung Burmese Ghouls, pwede natin sabihin, okay, nakapaghinga yan eh. Pero yung BREN Esports, laban na laban eh. Dumaan pa sa lower bracket, merong ang best of 5 sila kanina, tapos lalaban ulit sila. Feeling ko, hindi na sila masyado kailangan mag-warm up eh. Mainit na ang BREN Esports ngayon. Kumbaga, hindi na nila kailangan ng hand warmer. Hindi na yung hand warmer napainit na sila kanina nung laban against RRQ and ang ganda as well ng kanilang naging performance from even losing game number 1 then as whip na sunod-sunod na 3 panalo. And yeah, I may say na sobrang ready ngayon ng BREN Esports in terms dito sa magiging laban. Alam mo, sa totoo lang, Kuya Reptar, ayoko mang jinx, pero I may say we will be having the minimum of 5 games. 5 games? Oo. I'm pretty sure na magkakaroon tayo ng ayoko magsabi kung kanino yung 4-1. Ayoko sabihin. Pero hindi, yun yung mga bagay na hindi na kailangan sabihin eh. Parang medyo nararamdaman mo na lang sa katawan. Kasi medyo parang ang lamig naman dito. Pero parang initan ako. Ewan ko ba. Parang ang sarap lang sa pakiramdam talaga na suotin to eh. Ang comfy. Ano ba to? Ay, parang logo ng BREN ba to? BREN ata to eh. Ay, parang nga. Ang ito? Ibang klase Ibang klase. Pero since day 1, grabe na talaga natin na hindi na tayo nahiya dito eh. Filipino broadcast nga tayo eh. Exactly. Pumunta kayo sa ibang broadcast ng ibang bansa, ganun sila. Indonesia, meron silang Indonesia. Din yung sinabi natin sa alter ego sa RRQ, go home na eh. Go. Meron pa Meron pa Hello Philippines! Hello Philippines! Welcome bro, welcome. Hello Myanmar! Kung hindi nyo alam, we'll explain it later. Pero, we got you. And isipin mo, sa pagtipi ni Leo Murphy, napatipi siya balik sa Indonesia. RRQ host. Nabago na nga daw yung name eh. Ano? Si Leo TP. Leo TP na, hindi na Leo Murphy. Pero kasi, ito lang yung kasi Kuya Reptar. Ano? Ang ganda kasi talaga ng pantipin ni Kuya Leo. Kasi masasabi ko, epic kasi yun. So, gamitin mo ng gamitin. That's one of the best reason kung bakit mo kailangan gawin yun. But anyway, going back here on the game here, ayan, first match pa lang tayo. Ito si Madam Christina nang eh. Yun! Coach Ducky ng Pilipinas, looking to be the first ever and only 2-time world champion.
And para maitupad niya ang pangarap niya na magdala ng World Championship sa Pilipinas. Kaya si Coach Ducky, bumalik siya. He went back home. Sabi niya, I feel, siguro parang nung bumalik sa Cleveland Cavaliers si LeBron James, parang ganun yung pakiramdam. Sa dulo ata, sasabihin ni Ducky pag naging World Champion, sasabihin niya, Pilipinas, this is for you! Diba? O kaya parang yung din ni LeBron, talagang hihiga siyang ganun, tapos yung parang matagal siya sa ilalim ng court. Oo, yung umiiyak na lang. Umiiyak siyang Kasi sa sobrang saya, sana. Yes. Pero, again, wishful thinking lang naman. Wishful thinking. And, again, we have to go back to the opponents, Burmese Ghouls. We can go into this saying talaga BREN Esports could be the possible favorite. Kasi we've seen more of them. Nakita natin tried and tested. Natalo nila Alter Ego 2-1. Natalo nila RRQ Hoshi in 3-1 naman. Yes. Everyone was expecting that to be a closer game. Then pag-isipin mo, ito, ikaw nga ata nag-explain sa atin kanina na yung RRQ Hoshi at Burmese Ghouls na naglaban, 3-2. Naka 5 games eh. Pero nung BREN Esports at saka yung RRQ Hoshi naglaban, naging 3-1. So, mathematics, simplified, BREN lang malakas. Hindi, if you're going for like an analysis with it, of course, ito sa inyong harapan mga kaibigan, once again, gonna be the players who will be playing under Burmese Ghoul. Yan, Ruby DD, maybe Kid, Ace, and D. Wala naman na bago, no, ever since. I may say even on the side of BREN Esports, this is also the team na naglaro from the group stage up until here sa may grand finals. So, nagharap na tong dalawa na to. And going back sa sinabi mo, no, na easy mathematics in terms of sa naging result ng laban, 3-2 nung naglaban yung Burmese Ghoul against RRQ. Tas meanwhile, kanina nakita natin it was 3-1 in favor of BREN. Ito kasi nangyari doon, Kuya Reptar. Somehow, medyo nabasa ng RRQ on how to attack. Medyo kinulang lang talaga sila during the game number 5 against this Burmese Ghoul. And yun yung isa sa masasabi ko, yung na-figure out ng RRQ, I'm pretty sure na hindi yun na-miss out ni Coach Ducky. Yeah, exactly. And this is gonna be another draft battle ng dalawang malupit na coaches. Kasi respeto pa rin sa head coach dito ng Burmese Ghoul si Battleton, naisip ko lang parang ito yung laban ng mga animal na coaches. Kasi meron tayong Quago ba? Hindi. Ano tawag sa Bibe. Okay. Bibe tayo. We have Coach Ducky. And then sa Burmese Ghoul naman, meron silang Panda. Panda ba? Coach Panda din siya eh. Pero binaliktad lang yung parang PV and DV siya. Ay, okay. So Panda versus Ducky to. Pwede, pwede. Well, sinasabi lang namin mga kaibigan, malaking factor kasi talaga ang coaching staff ng isang team as they are the one who formulate kung ano yung magiging strategy nila against this team, against their opposing team. And we've seen it countless of time kung paano nag-a-adjust ang team ng BREN Esports. They are, nakuha nga rin nila yung moniker ng the download game. And that upper bracket match against Burmese Ghoul is one good example na nakuha na download na ng BREN Esports yung strategy na ginamit sa kanila ng Burmese Ghoul kung paano sila natalo. Ang layo ng pinagdaanan ng BREN Esports on the lower bracket. Once again, that's Alter Ego and RRQ, two of the best teams ng MPL Indonesia, pinataob ng BREN Esports. Now, it's for a redemption once again para dito sa Burmese Ghoul. I may say, Reptar, yung download na yon is fully completed. Masasabi ko, Coach Ducky, na himay-himay niya na kung ano ang ginawa ng Myanmar. Yeah, kasi rin for Coach Ducky, and there have been some questionable decisions din sa draft minsan. Pero I feel like experimentation at feeling out process yun eh. Para sa akin nga nung again, going back to that game na may Selena Matilda, that was a very, how do I say this? Medyo impressive nun eh. Na parang signal para sa akin na meron pa nga iba dito ang BREN Esports na pwede ipakita. And again,
Huwag niyo kalimutan na M2 exclusive skin ni Clint. Bilhin niyo lang yung 899 Diamond M2 pass natin. Ilagay niyo na yung mga prediction niyo for that. And once again, thank you as well to Smart. Power up your game with Smart's free games for all. Na battle it out. Apply the codes and apply the game that you want to do with your squad and power up your game with free games for all. Get up to 14 gigabytes for Mobile Legends and Facebook Gaming for only 99 pesos for 7 days. Simply download the new GigaLife app and choose free games. And yun na nga, tapos na ang countdown timer natin at makikita na natin ang unang draft for game number 1, M2 Mobile Legends Bang Bang World Championship. Kung saan man kayo, Pilipinas, mag-ingay na at ipakita nyo ang suporta para sa BREN ESPORTS. Alright, here we are on the drafting phase, Reptar. So, we've been talking about, in terms of the heroes ng Burmese School, yun nga, naging successful sa kanila whenever they have the Diggy on their lineup, even having D using the Yuzhong. Ayun na nga, called it out. As we've mentioned din kanina, Coach Ducky already, kumbaga, nahimay niya na. Ito yung naging problema natin. Wag na nating pahirapan pa ang ating mga sarili, ban it out. Ang dami rin kasi talagang naka-cancel ng isang Digi. Even with the RRQ, yung hindi nila fully utilize yung kanilang Sylvana. Ang daming mga AOE and crowd controls na kina-cancel nitong Digi na even na kahit patay siya, nagkakaroon pa rin talaga siya ng ambag sa team in terms of vision. Tapos ang spell pa na ginagamit ng Digi ng Burmese School is Aegis. Yeah, and with that, BREN ESPORTS and Burmese Schools, pwede natin sabihin that sila yung dalawang teams na to na actually very similar yung mga playstyle nila. They want to draft in a way that may chance na pwede mabilis mag-snowball in the early, and that's why the Diggy na nilabas ng Burmese Schools nung unang laban ng upper bracket 2 days ago was actually a notice para sa BREN ESPORTS at para sa ng teams dito sa M2 na if all of us want to do this strategy, merong isang pick na hindi nyo pwede ipalabas dito kasi yung pick na yun is a counter to that strategy. Yung mga combinations with a pick-off and a support, and the Diggy is banned, and Burmese Schools, alam na alam nila, nire-respeto nila yung dragon ng Pilipinas dito, si Flap TZ, the Yuzhong, has been taken by Burmese Schools. And not only that, ito rin yung naging formula ng Burmese School nung nanalo sila against BREN ESPORT. Yung kung makaalala nyo yung upper bracket match, that was using the Yuzhong twice in a row. Pero kasi yun yung time na meron ding Diggy dito ang Burmese School. Now, what's gonna be open for BREN ESPORT? They have the choice here to be able to take the Sylvana since tinanggal na naman. But Basha, we've seen this by Flap TC na ginagamit sa side lane. But Matilda, as well. kung maiisip mo to, no, Reptar, yung Matilda ng BREN ESPORTS actually acts on actually being played by Few and as well with Lusty. So up until now, hindi pa rin natin nakikita yung complete strategy ng BREN ESPORTS. Yeah, because that Matilda can be put into two players' hands, as you said, at dalawang position. And of course, a comfort here for BREN ESPORTS. Sylvana and Isan Shin, again, picks that BREN ESPORTS ginagamit nila, but this is as well very typical Burmese Schools lineup pare Kasi yung Sylvana na yan, pupunta yan kay Maybe, they're gonna go look for the pick-off. They want to get the early kills para mas mabilis dito mag-farm si Ace on the Isan Shin. Pero BREN ESPORTS, I won't be surprised if they'll pick the Claude early. And yun na nga, kakasabi ko lang, pinili nila yung Claude. And again, going back to the Yuzhong and Baksha pick from earlier, I like it kasi nagagawa na ni Flap yung gusto niyang gawin in the XP lane, which is to rotate fast. Mapapabilis siya sa level 4, and the next thing you know, sa all team fights na makita natin with BREN ESPORTS, andun lang si Flap TZ nag-zone out ng backline. Oo, yun din yung pinaka-reliable na talaga kay Flap TC is that even on the side lane, hindi siya yung parang naka-steady lang sa mismong lane niya. Whenever he actually clears the wave, even winning the lane himself dahil mas malakas naman talaga ang poke ng isang Basha, kadalasan may kita mo siya after the clearing the wave, gugulong na siya papunta sa mid, gugulong na siya papunta dun sa may top lane, or rather is kung nasaan mismo yung turtle. But I really like the pick here on the Claude kasi nagiging na rin to for the side of Burmese School na binabana nila ng hero dito, si Carl TZ. But somehow here on Burmese School, you can see on their lineup, ganito rin yung nila nung nawala yung kanilang Diggy sa strategy nila, is that they tend to build a draft that really works during the early game. The player to watch out talaga dito most of the time, it's actually Kid
and even maybe kasi Yes. sila yung dalawang ito kasi si Ruby Didi sa si D ano na yan yan yung mga fighters who stay natin Oo. sila yung mga dalawang talagang nakasteady lang sa side lane pero kasi itong galaw ng Burmese Gold laging nagre-rely sa mismong farm sa mismong kung ano yung magiging kahihinatan Oo. dito ni Ace and yeah I may say Burmese Gold they are on their comfortable picks as well. Oo, and BREN Esports sabi nila, okay, masyado na yung comfort picks na yan. So tatanggalin namin yung Lunox na minsan ginagamit dito ni Kid. And I like na binanaw din ng BREN Esports yung Hilda kasi historically, balikan natin yung laro ng Omega earlier in M2 na meron silang isang lineup na merong Claude na sobrang nahirapan talaga against a Hilda pick kasi sobrang nanggugulo yan ng farm niya. So I like the drafting so far by BREN Esports. Medyo nakikita natin yung shades ng mga drafts nila laban dun sa RRQ Hoshi. Hindi nga ako masusurpresa dito kung mabibigay nila ang Alice ni Rebo. Just pick it up right away para mapaisip ang Burmese Ghouls na ano pa kaya pwede piliin dito ng BREN for the last pick. Making their last 2 picks sobrang crucial. Oo. Yeah, I really like what you've said, no? Na yun nga talaga, the Alice could be working. Ayan na nga, you called it out, Reptar. Read it correctly. Ito na nga yung Alice dito ni Rebo. So far, we're looking on kung ano ba yung magiging pinaka-tank or rather, baka nga hindi pa nga tank Parang ini-expect din ng Burmese Gold na itong Matilda na to will be used by Lusty Kasi ang ban nila is Kaja and as well with Farsa. Oo. Now, what is lacking here on the side of the Burmese Gold? Ito kasi itong Jawhead na to, ito yung parang the Burmese Gold recipe na Oo. ginagamit ni Ruby Didi on the side lane. And at the same time, there's a lot of pick-off here for Burmese Ghouls. Potentially din, baka pwede ka laruin ni Kid in the middle lane gamit yung Sylvana. Pero Harris, double mage setup here para sa Burmese Ghouls. Pupunta ata yan sa... Actually, yung ang flex ng tatlo na yan kasi pwede mo ilagay sa mid lane yung Harris. Pwede mo rin siya ilagay dito sa gold lane. BREN Esports could be lacking another... Meron na silang XP laner. They already have Claude. Unless mag-iibang jungle dito si Carl Tizzy. Pero historically, yung Claude yung napupunta sa jungle, hindi masyado nag-marksman sa side lane. BREN Esports here could decide to go for... Atlas. Oh! Yes. Ito yung counter nila sa Sylvana, jump, yung pick-off jump in. Oo, whenever he actually use your Imperial Justice, pwede mong sabayan kagad since papasok din naman sila doon. Might as well use the Fatal Links. Pero most likely itong Jawhead na to as gonna be as a tank on the role at si Kid. Yan yung magiging Sylvana na na mid, which is the mage damage yung magiging build niya dito. And so far, mga kaibigan, I really liking the draft of both of the teams. They have their own winning condition. Heavily rely ang early game dito ng Burmese Gold, but it's up for the Team Philippines to be able to hold and halt dito yung progression ng Myanmar squad. Game number 1 in a best-of-7 grand finals. Once again, it's Burmese Ghouls laban sa BREN Esports. And excited ako sa Atlas pick kasi nung unang beses na nilabas ng BREN Esports yung Atlas ni Lusty, sobrang gumana para sa kanila because of the counter-engage na pinoprovide dito ng Atlas with the Fatal Links na pag pumasok dito si Jawhead, pag pumasok dito si Sylvana, ikakadaya ng ginto lang yan. Kasi babato, tapos makuwambo combo dito ng BREN Esports. It's the Grand Finals! Rob Teasy, game number 1. And I like yung yung setup dito ng Atlas since Ruby Didi is the only one na meron ditong Purify, so that's gonna be pwede nating sabihin an easy fit para sa isang Fatal Links dito ni Lusty. And I may say, ang unang susuntok talaga dito, Reptar, is gonna be the Burmese Gold. Kung makikita mo dito, maybe already trying to invade here the purple buff ni Carl Tizzy. Yeah, and I'm actually happy na hindi na rarely makita natin ng si Sylvana pagpili ng isang Purify. But then because of the lineup na kalaban niya dito, Purify would have been a good skill for him. So masaya ako na wala siyang flicker. Pero Flap TZ and Few makakakombo dito si Maybe pero hindi na siya mabibitas. Makakatakas pa siya. Kid, nakatulong naman siya. So BREN Esports still trying to get control in the mid lane and trying to get control of the waves. Doon mo makikita yung yung effectiveness ng isang basha, no? Kumbaga, ang bilis ng responde. Nakita niya na na Maybe was trying to invade, then ginaw nila kagad just by rolling in, papasok doon. Parang nagiging 4v1 na kagad yung laban doon kasi nagkakasama-sama. Parang they're just leaving Rebo out on the early stages of the game, and that's how good yung
yung pick ng Basha dito. Not only yung the one purpose ng pang-cancel ng mga regeneration katulad nitong kay B. Yeah, and Flap TZ shouldn't have that much of a problem kalabanin nitong Yuzong sa lane niya, pero dapat hindi siya masyado mag-over-rotate kasi may iwan yung mga minion waves dito. And as we see kanina, medyo nasa level deficit nga dito si Baksha ni Flap TZ. Pero of course, kilala na natin si Flap. Makaka-recover yan. Hindi yan malaking problema para sa BREN Esports. Oo. We've seen him play. Pero gusto ko talaga yung mga ikot dito ng BREN Esports. Pero so far, in terms of the gold, dikit pa rin naman to. Mukhang magkakaroon tayo ng first skirmish natin once the first turtle is already up. It's just right now. And I may say, libre ang farm pa rito ni Carl TC. Oo, Few and Flap pumunta sa bottom lane and gusto ko yung rotation na to galing kay Few kasi yun nga, nakabawi na tuloy. Dito si Flap TZ dun sa wave control in the bottom lane. Alam ata ng Burmese schools and para alam nyo rin, sobrang importante dito ang pag-rotate ng BREN Esports which we might see the first big clash of the game as the turtle gets started out by BREN Esports. Si Flap TZ gumulong na pero na-force out na nga yung Black Dragon form dito. So hindi masyado makaka-disrupt si D kung gusto pumasok ni Carl TZ. Pero sa likod si Carl TZ ang mahuhuli yata. First blood mapupunta sa Burmese schools pero okay lang yan. Nakita na natin to dati na kaya pa naman makaka-recover ang BREN Esports. Walang imposible, walang duda. Pero si Flap TZ naman ang ata mahuhuli dito ng Burmese. Makatakas ba siya? Good save by Few gamit ang kanyang the second skill. Yes, the guiding wind ngayon, Reptar, and we can only say na that was commendable as well para sa Burmese goal. Ang ganda ng pag-zone out doon nung Dragon ni D. That's one of the reasons kung bakit hindi nakatulong yung si Flap TC doon sa may purple buff ni Carl TC. And yung huli doon sa may Imperial Justice was just right on cue. And that's all because si Maybe is providing vision doon sa may buff na yun. And unfortunately, it was Carl yung na-pick off and a turtle was secured by the Burmese squad. Pero eto na lang yan dito, Reptar. In terms of winning condition, alam natin that Burmese goal, they are gonna be, alam natin sila yung susuntok. Sila yung malakas talaga on the early game. As per BREN Esports, this is a very scaling type of lineup and we all know na once Carl TC hits its power spike, na yung sumakit na yung kanyang blazing duet and Rebo got enough orbs to sustain dito yung mga members ng Burmese goal. I may say, we could be able to win from there. Maaga pa naman eh. Pang late game tayo guys, pero hindi naman sa sobrang kailangan natin maghintay as si Rebo ano huli doon. Kailangan gawin ng Burmese schools kasi masyado nila napabayaan si Kuya Rebo doon eh. Ang ganda na nga ng bawas ni Rebo doon sa top lane tower doon kasi yun nga nag-rotate si Ruby Didi yung Harris para makatulong doon sa first turtle take. Pero BREN Esports still taking it easy. Hindi pa naman masyadong malaki yung gold lane dito ng Burmese schools. So guys, easy lang. Kaya pa natin to. A circling eagle ginamit dito ng Few. It could be the first kill para sa BREN Esports. Isa para sa BREN. Few napitas ang jawhead ni Maybe. Yun na yun eh. It's actually, yun talaga yung pauulit-ulitin na gagawin ng Johe doon. Just to give vision to pahirapan dito si Carl DC to get his buff. Meanwhile, on the top lane, this might be the first turret na mababasag dito for the side of the Burmese goal. And so far here, Reptar, in terms of gold, 1,000 lead, given naman yan, sila yung unang nakakuha ng Lord. Pero sumasabay dito, in terms of rotation dito, yung mga tropa natin from BREN Esports. Pero ito kasi yan eh, hindi pwedeng ibigay natin lahat eh. Ang pinakamahalaga dito ngayon, Reptar, is that hindi maubos yung mga resources. Pero ito na, bakbakan na naman dito. Isa ang malaking bakbakan, si Kate papasok dito, si Few nababawasan na. Pero BREN Esports lumalaban pa. That's gonna be a kill for Baksha. Flap TZ dun sa likod, si Rebo as well. Maybe yung target nila dito, Black Dragon form. Ito na si D. That's gonna be kill for Rebo. Dalawa na wala sa Burmese Goose. Isa lang para sa BREN Esports. Flap TZ lumalaban pa, ginagamit ang shield unity para makatakas pero andon na nga ang Burmese Goose as Carl TZ and BREN Esports pinofocus nila yung pagong sino makakuha dito, saan makakuha ng BREN. Retribution secured by Carl TZ. Got the fatal links ang ginamit na nga ni Lusty dito ay si Carl TZ nakaka-free hit pero masaya na dyan ang BREN Esports. Nakakuha sila ng isang turtle dito sa laro natin. Oo, not only the turtle, Reptar, nakuha din nila doon si Ace. Medyo naging awkward yung position doon nila Flap TC together with Rebo. Pero that's all, okay lang yun. Kahit napitas pa nga doon yung Basha. Kasi napatay nila doon si Ace. Meaning to say, medyo nakabawi tayo doon sa jungler ng Burmese goal. And we've also taken down doon si Maybe. So ngayon, in terms of scaling, dikit na ngayon ang goal dito ng dalawang team. And so far,
Burmese Gold, since they are the one talaga na aasahan mo on the early game, nasasabayan ng BREN Esports. And si Ribo dito hindi makakatakas na huli siya ng Imperial Justice, pero okay lang, BREN Esports. Alam mo naman nila, parte lang yan naman ang laro. Kaya pa yan. Okay pa. We got okay this. pa, we got this. And pinapakita naman ng Burmese Schools na respeto nila kay BREN kasi especially kay Ribo eh. Isa siya sa pwede mag-comeback dito para sa BREN Esports. Flap mahuhuli sa baba, nahuli din sa taas si Lusty. Pero, don't worry, Carl TZ, one half of the TZ brothers, buhay pa dito at nakaka-farm. And again, Kuya Rob, remind lang natin ng mga viewers natin, late game lineup tayo. Tingnan mo nga yung damage na nilalabas si Carl TZ. Huli! Si Ruby DD shutdown sa hari. Oo, pero hindi pa yata tapos yung bakbakan dito, Reptar, as the circling eagle dito ni Pew going on to Dragon D. ka pa. Pero yung dragon na pop niya rito, and mukhang ano hindi gawin pa mo? enough yung damage ng mga tropa natin sa as Carl TC on to the back lane. Ang nahuli dito, na-target siya ng Johe. That's gonna be a 2-for-1 trade. 1-for-1 trade so far, I think. Actually, no, walang trade na nangyari. Pero BREN Esports ang lalaban. Lusty ginamit yung second skill. Nahuli doon si D. So, 1-for-1 trade or 2-for-1. Napitas din si Few and napitas si Carl TZ. Favorable trade yun para sa Burmese Schools. Pero huwag kayong mag-alala kasi tignan nyo pa ang gold. Hindi pa masyado malaki yan. Nakakasabay ang BREN. Nakaka-farm dito si Carl TZ. Na wala na yung maliit na problema na BREN na masyado sila nag-overcommit sa rotation na nawawalan sila ng gold. Mataas pa yung gold ng BREN Esports actually for what happened. Tignan mo nga, si Ribo, nagsisplit po siya top lane. Kahit makuha to ng Burmese Schools, I think this is still gonna be an okay situation para sa BREN Esports. Oo, ang pinakamahalaga talaga dito, Reptar, is that yung in terms kay Carl TC, siya yung magkaroon ng libreng farm. Flap TC once again getting caught off here on the bottom lane. Pero in terms of map control, hindi dapat mapunta to lahat dito sa Burmese School. And Kid barely getting alive, pero si D susugod yata dito sa gitna, palag-palag ang Burmese School. D with the Black Dragon form, Carl TZ, laki na bawa sa kanya, pero si D ang mafatal links. Few umiikot with the stun of the D, makakasurvive ba ata dito ang Yuzong. Good stun and good response para sa Burmese Schools, pero ang BREN Esports na si Few lang ang nawala. And still, BREN Esports still have a good... hindi naman masyadong malaki yung gold swing. Yung Torre, dalawa lang, muntik na nga mabasag yung Torre sa gitna at sa baba. So still, BREN Esports kapit lang. And of course, kung matalo naman dito BREN Esports, nakita na natin, may game 1 download din BREN na yan eh. Yes. Hindi yan mawawala yung game 1 download natin. Oo. Pero ito, Reptar, meron winter transition na ngayon dito, si Ribo, so that's gonna add him na mas mabubuhay na siya during team fight, and mas marami na tayo makikita ngayon dito ng mga 5v5 situation na which yun yung isa rin sa power spike ng BREN Esports. They have this Lusty on the Atlas with the Fatal Links. Nakita natin dito that the only one na may Purify, it's gonna be Ruby DD. And for sure, once na makahuli tayo dito, like 2 or 3 members coming from the Burmese School squad in a good blazing duet. Pero before pa natapos yon, ang nahuli doon is gonna be Lusty, pero mukhang papalag dito ang mga tropa natin sa BREN. BREN Esports, nagsa-zone out lang, tinitignan nila kung kaya nila lumaban doon. Pero in the top lane, since nag-push dito, si D, kailangan na mag-responde dito ang BREN Esports. And now, Ruby DD, nakakakuha lang siya ng Holy Crystal. So mataas na ang damage ng Harith na to. Pero nakakasabay naman ng farm dito si Carl TZ. Burmese Schools, malaki na yung lead nila, pero BREN Esports buhay na buhay pa sa laban na to. Dahil nga dun sa winter transition na pinick up ni Ribo, Carl TZ nakaka-farm pa rin. Okay pa, kaya pa to, malapit pa ang laban na to. Yes, kailangan lang talaga dito is just to hold on for the side of BREN Esports, find the right trade-off. Kailangan, hindi sila naiisa-isa eh. Katulad ng nangyari kanina kay Lusty, we're in ejector sa doon. But now, the Imperial Justice ang ginamit dito, pero lumalaban ng BREN Esports sa shutdown para kay Carl TZ. Si Carl TZ buhay pa rin. Tingnan mo! The Wonder Kid! Hinahabol dito si Maybe. Mapipitas mo siya, pero tingnan mo naman yung disiplina dito ni Kuya Carl. Okay lang yan. Hindi na kailangan natin habulin. And BREN Esports with a good trade-off, 2-for-1. Akala ng Burmese Schools, masusurpresa dito ang Pilipinas. Hindi. BREN Esports, kanina pa kami lumalaban dito. Sinabi ko nga kanina, mainit pa yung daliri dito ng BREN Esports as yung unang lord ng laro natin. Tingnan natin kung makakontest dito ang Burmese Schools. Ito na ang Dragon. BREN Esports, susubukan nila kunin yung lord. Reset pa, pero si Maybe na-free hit. Ba't nakatayo ka lang doon? Pini-free hit nga lang siya ni Carl TZ. And yung blazing duet, Ace
Double kill para kay Carl TZ. And I think, Kuya Rob, this is an easy lord for the TZ brothers. Yes, totoong easy lord talaga yon. Medyo pilit yung naging clash doon ng Burmese Gold, and let alone sinubukan pa nga nila talagang steal doon sa BREN Esports yung Lord na yon. This might not be a Luminous Lord. Ang pinakamaganda dito, Reptar, itong Lord na to is makakapag-show off since the first 10 minutes of the game is lahat ng mga minions or rather yung mga tore natin is nababasag lahat isa-isa for the outer and even the inner turret. So ito, medyo regaining map control para sa side. Even look at the graph ngayon. Ngayon pa lang nakakabawi ang BREN Esports even on the gold. So itong swing na to, malaking bagay to, Reptar. Oh, the Lord in the middle lane. Mababasag yung segundong tore dito ng Burmese Schools. BREN Esports malapit na sa third tower ng Burmese Schools sa gitna. And mukhang mapupush rin yung top lane. So yung map control, yung map presence. Tignan mo yung gold swing, Kuya Rob. 3K na ang lead dito ng BREN Esports. Lumalapit sa 4K. Tapat na sila sa tore. And mukhang makakalamang pa nga ng isang tore dito ang BREN Esports. Burmese Schools, what you gonna do when BREN comes for you? Yon talaga yon, Reptar. As this bottom lane, ang lalaki pa ng mga creeps dito, Reptar. Oh, Look sila, at Black Easy. sila, zoning out. Tignan mo yung dragon na yan. Ano gagawin ng dragon na yan? Sisid ka pa. Ano? Wala naman nagawa eh. Nag-dragon ka ba? Yung BREN Esports naman. Munti ka na nga nabasag yung tore nyo. Si Maybe papasok. Asin mo naman. Asin mo naman, Maybe. Maybe. Pero sure kill yun para sa BREN Esports. Tignan mo nga, lumalaki na nga yung lead. And alter ego, go. Sinabi nga dito ni Flap TZ, wala na nga yung alter ego dito sa M2, nadamay pa ni Flap. I like to point out, no, that was a well-commended na guiding wind. Munti ka na mamatay doon si Lusty, but given the guiding wind dito ni Few, nakatakas pa doon si Lusty with the Atlas. And now, it's about yung winning condition ng Burmese Gold onto the early game. Medyo unti-unting nawawala. They could potentially get a pick-off here, 1 or 2. Nakuha nga nila doon yung buhay ni Flap TC. But it's all good, Reptar. Why? Look at the gold swing. It's almost 5,000. The map control is all about BREN Esports. And Carl TC getting the farm that he needs. Tignan mo yung damage. Ito na, si D. Papasok na yung hipon ng Burmese Gold. Pero saan lilipad yan? At BREN Esports, tignan mo na yung damage. Nakaka-free dito si Carl TC. Si Kid, bata, balik ka muna. That's gonna be the Winter Truncheon committed by Ripo. D is gonna be next. And BREN Esports Pilipinas lumalaban dito sa game number 1. As dalawa ang nawala. And yun nga sinasabi natin, Kuya Rob, ang late game dito ng BREN. Meron tayong Carl, pero meron din tayong Ribo na yung epekto na yun dun sa team fight na yun. Ang galing din ni Kuya Ribo dito. Oo, that awkward team fight nung doon sa may first Lord, nagresulta lahat dito in favor of BREN Esports. That swing, look at that, no? Masasabi kasi natin dito during the meta na to, regardless na medyo nakalamang lang na 3,000 or 5,000 lead yung kalaban mo, pero during the late game, once you get a shutdown, especially ang nakakakuha niyan is your jungler, ang laki agad ng mababawi niya. Look at the itemization ngayon dito ni Carl TC. Already has his DHS, nag-itemize na rin siya ng Athena Shield kasi alam niya, yun lang din yung nagbibigay, or yun lang din yung masakit na damage dito for the side of Burmese Gold. Hindi na nga masyado siyang namomblema rito kay Ace. It's all about Ruby, Didi, and as well with Kid, yung talagang masakit na na damage from Burmese Gold. That magic damage was already been negated somehow here by the Athena Shield ni Carl TZ. And now, Burmese Goals, nakita natin yung yung mahirap dun sa lineup nila na wala silang, other than the Jawhead, and maybe the Sylvana, wala silang masyadong pang-lockdown sa mga malikot na heroes dito ng BREN Esports. Meron tayong Matilda, meron tayong Alice, meron tayong Claude. As BREN Esports lumalapit dito mo kami bakbakan si Flat TC ang mahuli. Si D nasa zone out, pero ito na yung BREN. Walang takot. D naka-Black Dragon form, pero tignan mo naman yung damage na lumalabas sa BREN Esports. Mountain Shocker ginamit dito ng Burmese Goals as BREN Esports lumalaban pa rin. There goes the Fatal Links na ginamit na. Maybe could be up next. Mega kill para kay Ripo. Mega kill para kay Carl TC. At tatlo ang nawala sa Burmese Schools. At malaki na nga ang lead dito ng BREN Esports sa game number 1, Kuya Rob. That was a perfect team fight coming from BREN Esports. Nagsimula yun, of course, inunahan ng Dragon yung Only. Pero kasi ang ginawa dito ng BREN Esports is that pinocus nila yung Dragon while it's on Black Dragon form. Then, number 2, hinayaan nila si Flap TC doon sa harap to soak up the damage na manggagaling from the damage dealer here ng Burmese Gold. And from there, si Ribo just right on Q, nag-winter truncheon siya while nakabukas yung kanyang, flowing blood in, then curse of blood, and lahat-lahat na
in terms of the AOE, natunaw yung mga members dito ng Burmese Gold. And I may say, lagi ko tong sinasabi that dito na, itong Lord na to, posible, might actually be the nail on the coffin dito ng mga tropa natin from Myanmar. 1-0 nyo na yan, BREN Esports. Ang ganda ng lead nyo. Hindi na hinto ng Burmese Goals dito si Carl TZ and Mr. Most Decorated sa buong mundo, si Ribo. Ang ganda ng galaw niya dito sa Grand Finals natin. Nakita talaga natin yung yung experience dito ni Ribo. Yung yung ilang taon na siya naglalaro ng Mobile Legends, yung mga ginagawa niya parang experience mo lang yan makukuha Hindi yan talent Yun yung skill talaga na after years of playing so much Mobile Legends yung na-perform dito ni Kuya Ribo. It's really waving Reptar as the tower here on the top lane dito ng Burmese Gold ay mababasag na. Pero si Flap TZ will be zoning out the members here ng Burmese Gold. BREN Esports, disiplina lang. Focus lang yung mga tore dito. Going for the jungle control as well. Tingnan mo nga, hindi sila makadepensa ng mga tore. Isang tore na lang ang nakatayo dito para sa Burmese Schools. As BREN Esports, pinofocus na nila. Mukhang makakadepensa ng konti dito ang Burmese Schools. Pero pare, ang dami nawala sa inyo. Oo. Ang daming nawala naman dyan, Burmese Schools. Alam mo, ang nagiging problema ngayon dito ng Burmese Gold is yung hero ni Ace. Yes, YSS is strong on its own. Pero kung hindi ka naman makadikit, hindi mo naman ma-maximize yung passive mo to be able to deal so much critical. Kung baga puro long range ka lang kasi walang humaharap para dito sa side ng Burmese Gold. Itong si Maybe, baka, pero hindi nga niya kaya. Pero dahil merong dalawang tangke dito ang BREN Esports, nagiging imposible para dito kay Ace na dumamage para mag-provide ng enough dito sa side ng Burmese Gold. Kaya ang ginawa dito ng BREN Esports, sobrang talino na ginawa nila. Parang nag-itemize sila para lang dito kay Ruby Didi, para lang dito kay Kid. Kasi dito si Ace, siya yung dating gumagawa ng plays, pero wala ngayon yun. Yeah, na sobrang nahirapan dito yung Isan Chin, hindi natin masyado nararamdaman. Although may effect naman siya sa laban, it's just that the burst damage again, at saka yung control na nilalabas dito ng BREN Esports na overwhelm ang Burmese Ghouls. And yung masasabi ko lang matibay yun naman yung mga BREN Esports natin, yung mga boys natin dyan Kasi meron tayo Matilda na yung mga tore natin alam mo gawa ng ng mga tore. Anong semento ginamit yan? Hindi ko masabi, pero kung may semento man na hindi bastang natitibag, yun. Kuya Reptar. Yung gliding eagle cement ni Matilda. Gliding cement. Gliding eagle cement. Gliding cement. Pero kasi, I mean, ano ba ang pambansang ibon ng Pilipinas? Yung agila. The agila. The Philippine Eagle. The Philippine Eagle ngayon ay hawak ng idol ng mga kids, of course, si Fiu. So, kung mapapansin mo nga yung hindi nga takot pumasok tong Matilda na to even on the team fights Ganon ka confident ngayon dito yung mga tropa natin from BREN Esports. Yung lamang dito, just 6,000 lead. Pero ngayon, mapapansin mo, Burmese School, hindi nga sila makapag-face check dahil alam nila na pwede silang ma-pick off dito. It was Lusty all over again. Double fatal link na nilabas dito ni Lusty. Here comes the blazing the wet as well. Gliding whip para kay Carl TZ. Hinabot siya dito ni Maybe. That's gonna be kill for few. Ang daming skills na binabato. Pero si Ruby Didi ang matitimba dito. Tingnan mo naman si Maybe. Pops si Immortality. Nahuli si Ruby Didi. Ang dalawa na lang ang nawala doon sa Burmese Schools. Pero tatlo. Tingnan mo naman yung health nila. Tingnan mo naman yung base ng Burmese Schools. At tingnan mo naman ang BREN Esports na shutdown si Carl TZ. Pero meron naman tayong Flap TZ. Si Ace binato ata doon. And maybe is gonna try to defend that last turret. Wala na kayong tore. Wala na kayong laban dito sa BREN Esports. Isulat nyo na to. This is gonna be a game. Susubukan na nila tapusin si Ace at maybe na lang tumidepesa. Pero tingnan mo naman dito si Ribo. Tingnan mo naman si Maybe na wala. Si Ace na lang ang naiwan. At game number 1 ay mapupunta sa Pilipinas. Tingnan mo, flex si Ribo. Hindi yun stress, pre. Flex. Flex lang. Oh my, Reptar, I may say, whenever BREN Esports, I don't wanna jinx it. Pero most of the time, Wag natin i-jinx. pag ang BREN Esports, they got their groove, nagtutuloy-tuloy. But this is a very good start para sa ating kupunan dito sa team ng Pilipinas. Tignan mo naman ang recovery ng BREN Esports. Napano naman tayo nagulat na naman tayo It's like, guys, ano nangyari sa BREN Esports sa early game? Medyo na tayo ng Burmese Schools pero sabi ng BREN Esports, easy lang kayo dyan. Easy lang kayo, Rob, Rep. Tama lang, kalma lang. Believe, trust in the process. Trust in the process, Yes. trust in the Carl TZ and the Flap TZ and si Ribo as well. The whole team. Again, nakita natin yung
pinakamagandang recovery na ginawa ng BREN Esports dito para makabalik. Kasi hindi no joke yung lineup ng Burmese Schools. Pero again, BREN Esports, naalala lang nila yung winning condition nila. So, 1 game. That's number 1 for the Philippines. Yes, nagigets ko yun eh. That's one of the reason bakit sinasabi ni Reptar kanina na okay lang yan during the early game kasi the winning condition talaga, Burmese Gold talaga ang mag-i-initiate. Sila talaga yung mabibigay ng pressure, nakita natin yan. Maybe, lagi siyang doon namamatay pero is actually doing his job talaga. Kailangan niyang gawin yon, kailangan niyang maging over-aggressive doon sa jungle mismo dito ng BREN Esports. It's just that, ako masasabi ko dito, Flap TC, ang dami niya naging patay dito pero he's actually one who's taking most of the damage na ibinabato ng Burmese Gold. Kumbaga, siya yung literal na humaharap, nilalapag niya yung revitalize niya and just taking everything. Kasi mas gugustuhin mo as an Atlas na may isa pang nakaharap sa inyo eh. For you to be able to land. Kumbaga, using an Atlas, ayaw mo laging ikaw yung biglang tatalon, getting the fatal links. Kumbaga, basang-basa yun eh. Pero if you have someone like Flap TC, then suddenly, papasok siya yung imamab eh dito ng Burmese Gold. Then from there, nakita natin yon, Losty getting 2 or 3 members from the Burmese squad. Then from there, Carl TZ is always on point in his positioning. Tama yan, Kuya Rob. Mula doon, Tama. papasok si Ribo and the layering of skill, ganito ka-synchronize ang team ng BREN Esports right now. Ang lakas ng tama mo dyan, Kuya Rob. Malakas na tama talaga yon. And again, nakita natin yung epekto dito ng Atlas pick. Na si Lusty, minsan, most of the time, defensive Atlas talaga yung laro niya. Na naghahanap siya ng pick-off. Yung sinasabi natin sa mga Atlas natin dyan sa mga ranked games natin na set up ka naman dyan. Sabi dito ni Lusty, hintayin lang natin pumasok yan. Yep. Sobrang nakaka-counter, nawawala yung pwede gawin dito ni Silvana pag pumasok siya. And going into the item build, 19 to 15, the kill score, close to 20 minutes ang mga laro na to, yung laro na to. And sinabi ko to sa Kuya Rob kanina na ano yun? I won't be surprised if none of the games sa laban na to ay umabot or lumampas sa 20-minute mark. And so far, for game number 1, tama pa rin. Mukhang nagkakatotoo nga yung sinabi mo kanina. Pero ang pinakamaganda rito is ang ganda ng start ng BREN Esports. And given sa ganitong sitwasyon, Burmese Gold, ang tanong, di lang ba ang rason kaya kayo nanalo sa BREN Esports? Kung ganun talaga yung rason, Burmese Goals, Burmese Eagles kayo dyan ha. Mukhang... Kasi wag nyo kalimutan, BREN Esports, madalas na nila nakakalaban yung kwago na yun eh. Ay, oo. Sobrang sauna sila sa Digipick. Alam na ng BREN Esports paano counterin yan. Oo, naging parang somehow like a kryptonite nga, no? Kasi yung Digi naman kasi talaga, kumbaga pag bigla siyang nawala sa meta, then suddenly biglang nandyan na naman siya. Parang yung somehow medyo malilito ka on how to play around it and yun yung ni-utilize talaga dito ng Burmese Gold. Pero hindi lang naman kasi pwede na yun lang ang baon nyo. Diba? Like for example, ganyan ang ginawa ng BREN Esports. Willing nang ibigay yung BREN yung Yuzhong as D got his most favorable hero on this draft, and suddenly ganun pa rin. Para sa akin, Kuya Reptar, underwhelming yung performance dito ni Ace. We rarely see Ace with this kind of KDA. Most of the time, nakikita nga natin siya natatapos ang isang buong laro nang hindi namamatay. And yan sila maybe, yan sila kid. They're used to protecting Ace. Kaso ang problema kasi, the mechanic itself ng YSS. Pero mamaya na yon, as here is our MVP. The Wonder Kid of the Philippines, Mr. Carl TZ. Kahit bata pa yan, ibigay nyo ng respeto ang bata na to. Mr. Carl TZ, 5, 3, and 10 KDA in his debut Grand Finals match dito sa M2 Mobile Legends Bang Bang World Championship. And kung may nakita akong mga comments dyan na nakabado yung si Carl, nakabado si Flap, pero mukhang kabado ba tong bata na to, si Carl TZ. Tingnan mo yung score niya, yung confidence niya, yung galaw niya, his positioning. Na antas talaga yung trust sa kanya ng yung sariling BMI niya. Na ang sobrang lalim na ipapapasok niya with the Blazing Duet para maka-free hit lang sa ilalim ng tore. Minsan nakakakabot sa pangalawang tore. Pero alam niya na mayroon naman akong BMI. Okay lang eh. And again, that's the instincts of Carl TZ, Mr. number 24, Kobe. Kobe. Pero not only that no, during that match,
nirecognize din naman yun ng Burmese Goal that Carl TC is really a threat coming from BREN Esports. That's one of the reason kung bakit they tried to shut down Carl TC here on the Cloud. That was the reason kung bakit lagi nag-i-invade doon si Maybe, and Pinners blood nga nila di ba? Si Carl TC with the Imperial Justice and a good diversion coming from yung kanyang Black Dragon form, the reason bakit hindi nakatulong si Flap TC on the bottom lane. Pero Flap TC already knows how to play around it. Kahit na makuhaan mo siya ng purple buff on the early stages of the game, he actually knows how to reset. Alam niya kung ano yung gagawin niyang susunod na mga objective. And so far, BREN Esports, they know how to play around even when they are behind. Tama yan. And at the same time, para dito kay Flap TZ naman yung focus natin, one half of the TZ brothers, nung early game, silang dalawa nila hasta yung madalas napipitas kasi sila yung mga tanks eh. So it's nice to see yung evolution ng laro dito ni Flap, na alam natin siya as a lane holder pero may pagka-core yung galaw din ni Flap TZ dito eh. Magaling din siya makakuha ng kills in a way, parang mini KDA machine dito si Flap TZ. Pero tumaas pa yung respeto ko kay Flap TZ na you're telling someone so young na, of course, mainit yung dugo yung mga batang players natin eh, na we need you to be a secondary tank. We need you to peel for our core. Na promonta ka, kainin mo lahat ng damage, and si Flap TZ nagagawa na yun, and which is why this Baxia pick parang naging signature na in a way ni Flap TZ eh, dito sa M2, other than the Yuzong. Flap TC, I may say, whenever he give him a hero, regardless it's gonna be offensive or a defensive type, na napufulfill niya talaga yung role na yun eh. Alam niya na kailangan niyang humarap, kailangan niyang to take all the damage. Kaya awkward din dun sa YSS talagang pumasok palagi eh. And ang napapansin ko dito is that parang binibait nila na mag-traceless si Ace eh. Kasi ang gagawin mo, di ba, pagka nasa harap yung Basha, titirahin mo ng dalawang range coming from the YSS, pero you have to traceless in para mapalo ng espada, and yun yung madalas na napapansin ko, and Lusty will be going in from that position, and pag walang flicker, I think walang flicker doon kasi retribution yung spell doon Ace, doon laging nahuhuli si Ace. And so yung sinasabi mo, Kuya Rob, is parang ang galing na ngayon ng BREN Esports na mag-bait out ng skills. Nahirapan na yung Burmese Ghost na going into a game. And tignan mo naman si Kuya Rockart sa likod ng camera natin. Parang killer face talaga siya na andito pa nga rin siya, si Manji na Rockart. Shoutout like, kung kahapon ako yung buong araw nandito, sila hindi nawawalan ng suporta dito. Nandito pa rin sila, na sumisigaw sila din sa labas kasama ang pro team natin. And yeah, Kuya Rob, ano masasabi mo sa unang game dito sa Grand Finals para sa BREN Esports? Mukhang mukhang maganda yung linggo natin. Parang ito kasi yun, Kuya Reptar eh. Basta we've seen BREN Esports na ito sa lower bracket na parang whenever they go for the first game, parang sila yung unang nasusuntok eh. Like for example, kung di ako nagkakamali, even the Alter Ego match, natalo sila first game. RRQ, natalo rin sila on the first game. Tapos, nakaka-comeback sweep nila. Pero kasi ngayon, this is gonna be a different scenario. Sila ngayon ang unang lumamang. Sila ngayon ang unang nakasuntok dito sa series na to. This may be a long series as this is best of 7. Pero kasi, BREN Esports, pagka kasi sila yung unang nanalo, that only means alam nilang labanan tong team na to. The only reason bakit nga ba sila natalo for Burmese Gold is that yung surprise na mga pick ng Diggy, and from there, just simply banning it out, nabuwag or na-discover dito ng BREN Esports kung paano totaling wawasakin yung team ng Burmese Gold. Pero malay mo, baka ang Burmese Gold, itong Myanmar na to, meron pang mga itinatago, pero hindi na nila pwede itong itago, Reptar. Kailangan na nila itong ilabas, most specifically itong game number 2, itong following match na to, kasi or else, etong BREN Esports, whenever they have the momentum, ang hirap na nila tong pakawalan. And it shows isipin mo, Kuya Rob, ito yung unang laro ng BREN Esports sa playoffs na sila ang nanalo ng game number 1. And alam natin, momentum boys yung yung BREN Esports natin We love the momentum. We love it. That's 2 minutes away from game number 2. And masasabi ko lang again, hindi lang sa underwhelming yung performance ng Burmese, hindi Ace. Pero for the rest of Burmese goes underwhelming rin. Especially the side laners. Nung day number 1 ng playoffs, nadali tayo ng mga Dragon Yung Dragon ng RRQ, yung Dragon ng Burmese Gold, si Diren.
Pero ngayon, yung dragon ni D parang naging naging lumilipad na hipon na eh. Wala na masyadong ginagagawa. Yung bulate. Yung bulate na lang Yung sa gumaganon eh. Oo. Pero kasi eh. I have I like that na pinoint out mo yung dragon ni D kanina. Oo. Kasi minamaximize ni D kanina yung Black Dragon form eh. Oo. Some other Yuuzhong players, parang papasok lang sila looking for a correct position para makapag-Dragon Tail to get a knock-up. Kaso kasi ang ginawa ng BREN Esports, whenever papasok yung dragon, yung initial reaction mo was to get back away, Oo. hintayin nating matapos yung duration. Pero ang ginawa nila, finocus nila. Even Carl TZ, once na lumabas yung Black Dragon, he just go for a good positioning, then nino-normal niya Oo. from there. Na normally. Kumbaga, pag natapos yung duration ni D, most of the time, 1/4 na lang yung kanyang buhay. Yeah, and that's a really good adjustment by BREN Esports ha. Naisipin mo, as you said, madalas mga tao pag nakita yung dragon, natatakbo yan eh. Pero tinapatan talaga nila. Tumayo sila doon kasi alam nila, okay, masastan tayo konti, pero sobrang bilis naman yung mini-stun nung Yuuzhong eh. And at the same time, habang nagmi-mini-stun to, pag lumalaban tayo, nakaka-damage din tayo doon sa frontline ng Burmese Ghouls. So, parang nagulat din yung Burmese Ghouls, naisip nila, ay, tatakbo to. Ay, ba't kayo hindi tumatakbo? Lumalaban kayo, ay, talo kami eh. Tama. Ganun na ganun nga yung nangyari doon. Kumbaga parang minamama mo sila, parang dapat takot kayo sa akin. Pero hindi, parang papalag kami sa'yo. So, ganun yung nangyari. And it all thanks, of course, doon sa mga nang-zone out din from the side of BREN Esports. Pero ito na. Ito na, Kuya Reptar. Dinurse ban kaagad yung Tiki. Ayaw talaga bigay yung kwago. Sabi dito ni Coach Dake alam namin ito lang ata yung malakas sa inyo, tanggalin nga namin kagad to. Alam mo, Kuya Reptar, if this is gonna be the story of the series, I may say, Burmese Ghouls, kailangan nilang magbago ng setup on how they draft. Kasi most of the time nakikita natin sila even with RRQ, medyo nung third game na nila na pinansin itong Digi na to. And kung napaaga-aga yon yung ban nila ng Digi during their series on the upper bracket, baka nga RRQ pa yung nakapasok on the grand finals. Pero kasi ngayon dahil binasa na yun ng BREN Esports, hindi na nila hahayaan dito yung Burmese Ghouls. And most of the time ang ginagawa ng Burmese Ghouls, nung time na binaban na ng RRQ ang Digi, they go for the lineup na laging pang-umpisa. Parang malakas sa umpisa. Katulad ng ginawa nila nung game number 1, the winning condition was to win the early game, get the momentum from there, try to shut down dito yung jungler ng kalaban wherein yun nga si Carl TC. Pero hindi sila naging successful as BREN Esports already anticipated na yun nga ang gagawin ng Burmese Ghouls. Ay nga, and that goes back to the point na sinabi ko, Kuya Rob, na sobrang sakripisyo talaga dito si Lusty at si Flap para kay Carl TZ lang. Kasi alam nila, sobrang importante na maka-farm yung Claude ni Carl TZ kanina. Si Few as well na pumapasok siya sa delikadong posisyon para lang ma-depensahan, para siya yung kumain ng damage. And I wanted to say this early, Burmese Ghouls, I wouldn't be surprised kung binan-out nila dito yung Claude. Kasi yun nga, BREN Esports may history sila na i-first pick yung yung Claude ni Carl TZ kaagad and then mahirapan yung kalaban nila mag-draft. Pero ito na, Rob TZ, nakita natin ang isa sabihin natin, signature hero ng mga idol ng mga kids, Few on the Selena, and ano nabibigay ng Selena sa early game, Rob? Burst potential whenever you hit your Abyssal Arrow together with Abyssal Trap. On the late game, of course, yung vision, aggression as well, andun naman. Pero ito yung interesting sa akin ngayon dito, Kuya Rep TZ, is that BREN Esports are open to give the Benedetta. I really thought na since they were on the first pick, ikukunin nila kagad yon. And ito lang siguro masasabi ko is that BREN Esports mukhang meron silang pang-bahala rito and they're now taking the Yishun's Shin on their side and once again, the Basha for Flap PC. This has been a crucial pick for BREN Esports dito sa lower bracket. Balikan natin yung M1, of course. Going back to 10S Gaming Frost nung M1, sila ang naglabas ng Baksha. And ngayon, ginagamit ng BREN Esports ng Pilipinas ang Baksha to a really good extent. And Burmese Ghouls, sabi nila dito, okay, kami naman susubok ng ng Atlas dito. Pero parang ang aga ng pili ng Atlas, no? Probably. Kasi siguro
that's a deny pick. Para hindi lang makuha ni Lasty. Parang kasi posible rin kasing gawin ulit yun ng BREN Esports. Oo. And they just trying to deny the fact na mahihirapan na naman sila whenever dalawa yung tank dito ng BREN Esports. And yeah, so as looking here on the lineup of BREN Esports, alam mo, Kuya Reptar, hindi ako magtataka dito if BREN Esports would go for a double marksman setup. Like for example, they go for a 1-1. Pero here on the Burmese Gold squad, they are actually locking a jungler. Ang kailangang iban dito ng BREN Esports is yung mga katulad ng Ling. Kasi ito, isa to sa mga hero na sobrang kabisadong gamitin ni Ace. And you wouldn't want to put it on his hands, let alone yung mga mahihirapan din sila pag magkasama ang Benedetta at ang isang Ling, lalo na sa late game. Nakita natin to with the RRQ na fully utilized nila yon, na napatagal nila yung laro dahil lang sa mga split pushes. Yeah, and gustong-gusto ko yung band dito na Hayabusa na hindi yan yung Ling, pero kita natin Burmese Goals actually parang mas mataas yung importance nila para sa Hayabusa kumpara sa isang Ling. And balikan natin yung series natin kanina with RRQ. Si Shin ng RRQ, malakas yun mag-Ling, pero parang binata ng BREN Esports yun Hindi na makagalaw na maayos But then again, a Ling is actually a very good pick here for Burmese Goals. Tama ka dun, Kuya Rob, kasi tinanggal nila yung Claude, which is one of the main, hindi naman siya direct counter, pero ang hirap ng buhay ng isang Ling in the late game laban sa Claude. Kasi ang laki ng bawas dun, and sobrang mabilis mo ma-force out yung ultimate ng Ling. Yeah. Pero ako, I'm really excited here. What's gonna be it for the final ban ngayon dito ng BREN Esports, Kuya Reptar. Yun talaga tinitignan ko rito. Yung Ling talaga. Lancelot might not get banned. Di ko masabi, Kuya Reptar. Inintay ko na lang talaga kung paano magiging sagot dito ni Coach Ducky as Ace here on Burmese School. Wala pa siyang hero dito. Ano ang ibibigay ni Coach Ducky? Tinanggal niya ang Lunox. So, ibig sabihin, willing silang ibigay ang Ling dito kay Ace. Yeah, but Burmese Ghouls have a very good line of mages na pwede nila piliin. Won't be surprised kung piliin nila yung the likes of Aloy, posible Veil. Meron din yan ng Burmese Ghouls. So, Aloy and Veil yung nakikita ko dito as a potential pick for Burmese Ghouls. One of the last two picks nila. And yeah, mage yun na lang isang mga kulang nila, tsaka yung carry. Siguro napapaisip talaga sila kung maglalan sila o magliling. Usually mga ganun unless honestly, yun na lang talaga yung mid ang dami rin para talagang open here for the side of the Burmese School, and they took the Veil. Alright, this is gonna be exciting as AOEs are really coming here from the Burmese School. Pero yung ban ng Lunox doon reasonable talaga nakita na natin yan with Kid. Talagang mararamdaman mo yan. Pero so far here for BREN Esports, whenever you see Rebo on this Farsa, talagang nagde-deliver. At ito lang masasabi ko rito etong fail na to, pag kailangan mag-ingat ng maigi. Dahil papasukin talaga yan ni Lasty. Na dapat talaga mag-iingat dito si Veil, na dapat malakas dito yung protection, yung frontline ng Burmese Ghouls kasi yun nga, mapapasukan siya, kailangan niya ng protection dyan. And the Cho in the back siya as a frontline combo dito para sa BREN Esports. I like it kasi si Lasty pag nag-show yan, yung yung galaw niya talaga is para maka-knock up. Kunin natin yung pick-off, kunin natin, pang-utility talaga siya. So I like this. And Burmese Ghouls, okay hindi natin to na-mention, pero isa to sa mga comfort picks ni Ace. Totoo. Saka ngayon kung kanina, pag early game-centric ang lineup ng Burmese Ghoul, BREN Esports naman will be returning the favor as they are gonna be the one who actually gonna punch first in terms of the lineup. Itong medyo scaling din kasi ang isang Roger. Pwede siyang maging malakas during the early game kung makakakuha siya ng mga pick-offs. Pero somehow scaling yung mga side lane dito ng Burmese Ghoul, and it's up for the Philippines to take the first step to be able to be aggressive. Andito yung mga pana ni Few, Lusty dito will just provide vision while Carl TC is farming on the jungle with the YSS. And so far dito, Reptar, walang kabayas-bayas. Gustong-gusto ko ngayon ang draft ng BREN Esports. Mga kababayan, game number 29, a best of 7 grand finals
for the M2 Mobile Legends Bang Bang World Championship. Susubukan na ng BREN ESPORTS ipahaba at ipalaki pa ang lead nila na 2-0 na dito laban sa team galing sa Myanmar, Burmese Ghouls. And yung masasabi ko lang para sa BREN, dapat mag-ingat sila sa early game positioning nila Kasi hindi sila pwede magbigay ng early kills sa lineup na mayroong isang Veil. Kasi si Veil sobrang bilis na mag-snowball yan. Kahit one item pa lang kung ma-full combo niya, ang taas na ng damage output nun. Pero they have to be careful as well. Even Lusty, yes, masasabi natin na pwede niyang pasukin with the Jeet Kune Do and just Way of the Dragon dito sa build. Pero kasi ang mahirap doon is etong si Kid maingat din gumamit to kasi ng mga mid heroes and itong mga mage. Talagang hindi mo rin basta-bastang mahuhuli. And so far dito, ito magiging story nito, Kuya Rep TZ, is that once ma-hit dito ni Carl yung level 4, they have to go for a turret push or probably baka sila ang unang talagang kumuha ng turtle on this game. And now, Control is the name of the game for these two teams. Flap, TZ, and D na naman ang magkakalaban dito. Tingnan natin kung mas maganda na ang performance ng Dragon ng Burmese Ghouls. And ito yung difference with Flap, TZ, and si D pag nag-usong sila. At bakit parang nakukulangan ng damage dito si D. Si Flap, TZ, pag nag-usong yan, ginagamit niya Killing Spree, Assassin Emblem. Si D ginagamit niya Festival of Blood. Oo, pang sustain, pang lifesteal, pero you're sacrificing damage para sa sustain. Nakita naman natin doon na yun yung parang kulang sa Yuzong niya doon sa game number 1. Oo, ang style kasi ni Flap TC in terms of the Yuzong is like a pseudo carry for the side of BREN ESPORTS. Meanwhile naman pag si D, parang pseudo tank naman yung style of gameplay niya using the Yuzong. And napauwi nila doon yung Yuzong. And look at the energy shield na naibawas dito for the side of the Burmese Ghouls. That's already half. Ito yung mga small details na posibleng makalamang dito ang BREN ESPORTS. And as per Carl TC dito already hitting level 4, I may say baka mahirapang i-contest dito ang Burmese Ghoul. Di pa naman level 4 yung mga tank natin dito. Posible, pero mukhang malabo na ma-steal pa tong turtle sa BREN ESPORTS. Yun na nga, nakuha na nga dito ni Carl TZ. Masaya na dito ang BREN ESPORTS, para sabi dito ni Flap, parang gusto ko ng isang kill. Na-force out nila yung flicker dito ni Maybe. So I like yung galaw dito ni Lusty na si Maybe sobrang behind niya ngayon sa level. Na naka-level 4 na mauna dito si Lusty, si Maybe parang nahirapan siya gumalaw dito sa mapa. Yun na nga parang parang hindi naging effective doon yung pag-zone out ni Maybe And well, let's give benefit of the doubt for the side of the Burmese Ghouls. Kung kanina nga sila yung mas early game, yung winning condition nila for as per BREN ESPORTS, gano'n naman din yung sa kanila. Pero kasi the way yung draft ngayon dito ng BREN ESPORTS is mas aggressive compared to what Burmese Ghouls had during the early game. Kumbaga, mas in terms of damage, even andito si Ribo, nandito rin si Few, all the damage talaga. Pero ito kaya na sabi mo kanina, hindi pa level for si Maybe. Kaya nasipa siya ni Lusty. And first blood na makukuha dito ni Few. Beautiful left hook, right hook. Tas sinipa pa nga dito ni Lusty. Beautiful combo by BREN ESPORTS. Ganda ng pwesto nila doon. And yung parang si Lusty steady lang niya na parang hindi siya masyado makate sa combo niya. Sige, sige, basicin lang natin. Pak! Pak! Tas sinipa pa doon ni Lusty. So again, great play here by BREN ESPORTS. Burmese Ghouls na malaki ang medyo lumalaki dito ang lead ng BREN ESPORTS. And again, I agree with you, Rob, na sinabi mo kanina, BREN ay isa sa mga teams na pag may momentum sila, grabe. Ang hirap nila mahinto dito. Carl TZ nag-charge up ng damage, Maybe nag-zone out. Meron na yung meron na yung fatal links ginamit niya para kay Flap TZ, pero isa lang ang nahuli niya. Si Lusty nandun sa likod. Si Ruby D naman ang mahuhuli dito. Ruby Double D ang nahuli and he goes down. 3 kills para sa BREN ESPORTS. Maybe ba nga? Double kill para kay Ribo. Si D nag-dragon form, pero hipon pa yung dragon niya. Lumilipad pero walang magawa. Munti ka na nga ma-abyssal arrow dito ni Ace. At si Few lumalaban. Si Ace yung aso. Boom! Sa pool, sa muka. 6-0 para sa BREN ESPORTS for game number 2. Yung Burmese Ghouls, nasasabi na lang dito, wow. Wow talaga. Alam mo bakit, Reptar? They are supposed to be na magfa-flank doon sa BREN ESPORTS. Nakita na nila doon na mag-isa. That was actually Flap TC. Kaso ang nangyari, medyo nagkamali ng pasok.
Di ba? Oo. Parang naging awkward din yung position nila. Ruby Didi, yun yung finocus doon ng mga members ng BREN Esport, while Lusty is just zoning out the members of Burmese School. So ngayon, may tingnan mo na sipa yan. Ganda ng Lasty. Bam! Ganda ng Lasty. Okay, makombo ka. Kahit burst down, wala magawa. Maybe nasunog doon. Kahit na nga wombo-combo sila, double kill dito para kay Carl TZ. And a kill for Flap TZ. Pare, yun? Comboan nyo kami, ano magagawa nyo? Ruby dito, susubukan niya makatakas dito, makakatakas siya. Pero BREN Esports, minamama nila ang Burmese Schools dito. Tinalo nyo kami doon sa upper bracket sa unang araw ng playoffs. Tignan mo na ano nangyayari dito sa Grand Finals, Kuya Rob. Ang nangyayari dito, mukhang natilt yata ang Burmese School as BREN Esport. Look at the lead, mga kaibigan, and look at the instant replay. So, paano nagpaano to? Yes, may magandang fatal links, pero nabura kagad yun yung veil. At na-sustain din dito ng mga members ngayon ng BREN Esport. And Ace, dahil nandun na siya in an awkward position, nag-like hand pounce na siya doon, wala nang labasan doon yung Roger. And from there, at yung pana, tumama doon kay Ruby DD, bawas na naman ng isang miyembro dito, ang Burmese School. They see me rolling, they hating. Nawawala na dito ang Burmese Schools. Double kill kay Carl TZ! Ganun lang. Simple lang. Binasic lang. Baka Carl TZ yan. Si Kid, napabalik. And level 7 pa yung Veil dito. Level 8 pa lang si AC Few. Nakahuli na naman. Makakatakbo pa ata si D. Ito na si Lasty. Ito na ang interception. Lasty, the flicker, the kick, the punch, the combo, the knock-up, and the kill. Para kay Few and BREN Esports. Yung momentum na pinapakita nila dito pagkatapos nila gumawa ng kalamansi juice kanina. Saya na ang BREN Esports. Marang nakuha sila ng enerhiya. Kalamansi lang kailangan namin. Nakadalandan na kami kay Lemon. Actually, hindi naglaro si Lemon kanina Pero, yun nga, ang confident ngayon ng BREN Esports. Yes, and this only shows, yes, early game-centric lineup, pero hindi ganito ka-snowball, Kuya Reptar. Hindi kailangan i-hold to ng Burmese School Kailangan hindi nila bigyan ng opening pa once again dito ang BREN Esports dahil habang tumatagal, lumalaki ang lamang ng BREN Esports. This is only 7 minutes in the game at 7,000 rin mismo yung kalamangan ng BREN Esports. At yung ginagawa dito ng BREN Esports, yun yung paborito ng mga tito natin dyan na lalong tumatagal, lalong sumasarap pa. Ang lineup dito ng BREN Esports. Hindi pa nga napitas dito ng Burmese Schools si Carl TZ. And balikan natin yung play na yun na sinubukan mag-wombo-combo ng Burmese Schools dahil sa paghinto ng life regen dito ng isang box na nahirapan dito si Ace, si Maybe, nasunugan na nga, si D papasok. Ano ginagawa ng Dragon dyan sa likod? Ano magagawa mo dyan? Napitas pa nga 7-0-5 godlike for Carl TZ. The wombo combo. San na nga Burmese Schools? BREN Esports, look at the lead. 25K dominating Grand Finals na nga to Burmese Schools. Pero BREN Esports looks like sila yung may puso ng kampiyon sa Grand Finals. Mukhang ang Burmese School ay talagang nae-egol na, Kuya Reptar. I don't know. Kasi parang palag na lang sila dito ng palag. Hindi ko rin sila masisisi. Kailangan din naman nila kahit papanong sumapak. Pero kasi, as BREN Esports, kumbaga, given with the Mountain Shocker, yung vision na pinapakita nito, nahihirapan ngayon dito ang Burmese School. Look at the score! 16-1! Sino lang ba na-pick up nila rito? It's gonna be Lusty. Swerte pa yun. Pero ito lang yun, Kuya Reptar, ha? Masasabi ko lang dito, Burmese School, kailangan nila tong kalmahan. Kailangan nila munang, they have what it takes naman pagdating sa late game. Meron silang mga wombo combo, meron silang fatal links into a combination of skill neto ni Kid. Pero hindi nila kailangang ibigay lahat ng resources dito sa BREN Esports. The Lord is about to spawn in the next 40 seconds. And I doubt na kaya nilang i-contest yun. Ito, magandang na to kay Ace. Yung split push na to, okay to, pero mukhang pitas siya dito. Uy, tinuturuan tayo, Ace, ha? Sa tutorial lang. Huwag mo kainin yung tama ng tore. Ang tagal mo naman dun, nabasag mo, pero yun, napitas ka. 0-5-1 ka. Ace, dapat ikaw yung carry dito. Basic lang yan basic ML yan, di ba Kuya Rob? Pag may tore, wag mo kainin yung tore, yung damage niya kasi sobrang sakit. Grabe naman yan. But kailangan kasi talagang gawin yun, Kuya Reptar, ng Burmese School Kailangan nilang mag-split push Kailangan nila na i-turn yung attention dito ng BREN Esports sa iba't ibang lane. Niluto! Sorry Kuya Rob, pero naging sinigang na hipon dito. Si D, masyado maasim.
Sanay na kami dyan dito sa Pilipinas. Kain na kain dito. Si Kuya D. Oh my goodness, Rob TZ. Oh my. There's gonna be a free lord for the side of BREN Esports, Kuya Reptar. Ramdam na rin to ng Burmese Goal. Hindi na uncontested na to, napitas doon yung kanilang dragon. And look at that. That feathered airstrike coming from Ribo. Halos mga lahat yung buhay dito ng mga miyembro ng Burmese Goal. Buradong-burado pero respetuhan pa rin natin yung veil dito ng Burmese Ghouls. Nakombohan nga doon si Kuya Ribot at si si Kuya Lasty na masakit. Medyo humahapdi na dito yung veil. And dapat yun na lang pag-ingatan dito ng BREN Esports, yung potential na mawombo-combo sila ng Burmese Ghouls. And again, they have to watch their fights, yung positioning nila sa laban. Kasi kung hindi mag-ingat dito ang BREN, baka next thing makambakan pa ata ng Burmese Ghouls. Pero yung Burmese Ghouls, masyado malayo sa base. Mahuhuli ata dito ng BREN Esports. There's gonna be the knockoff Ruby DD. And look at the feathered airstrikes. Kakasabi mo lang, Kuya Rob, sobrang sakit dito ni Ribo. And they used the Mountain Shocker to deal a little bit more damage. And si Lasty nakapick off dun sa top lane. Si Maybe susubukan niya pasukan dito. Hindi siya makakahuli with the Fatal Links. Si Ruby dito nabawasan na masastun dito si Maybe. And Maybe, BREN Esports nga ito as the tower in the middle lane goes down. At dalawa na lang ang naiiwan dito for Burmese Ghouls, for their towers. They're gonna try to defend. Ruby DD, eto naman si D. Lumilipat na naman dito yung hipon pero hindi makakanakap dito. Tingnan mo si Carl TZ, free hit lang. Isang basic na traceless lang. I-basic attack lang yan. Mega kill para kay Few. And the dominance na pinapakita ng BREN Esports, mga kapwa kong Pilipino. Mukhang sila nga yung mas gusto na maging kampiyon dito. Ang ganda nung pabisan araw kay Maybe. Oh my. Kuya Rep no. Easy. This is a complete massacre for the Burmese Goal. Nahirapan na sila talaga just right from the start. Kumbaga, wala na silang magawa. Pero yun, tignan mo yun, nag-shuriken yun si Maybe. Baka maybe mahuli, pero wala siyang nakuha. Pero ito na nga, Kuya Reptar, una pang nawala. Doon si Bale. Pero habol na ngayon dito ang mga members ng Burmese Goal. As Carl TZ, konti yung kanyang buhay, napilit ni Ruby DD. Pero si Ribo at si Lusty, nandito pa rin naman yung sipa doon, Kuya Reptar. Sumako sa pala at tumama. Double kill para kay Ribo. 7-0-9. The veteran, the many times champion, Mr. Most Decorated, doing it for BREN Esports. Legendary para kay Ribo. This is it, Wipe out. Susubukan ni Kid. Dumipensa. But the wave, si Few nakatama pa nga ng flame shot. Pinasipa sa balikan. And hello, Myanmar! Hello, Myanmar! 2-0. Sorry. Shoutout to Edward. Nasa Myanmar broadcast. BREN Esports, mga kapatid, mga kaibigan, they're playing with the heart of a champion. This is very scary looking. Kung ikaw ay sumusuporta sa Burmese Goal, the way naglaro dito ng BREN Esports, yung momentum nila, yung kumbaga, the way they played, almost flawlessly, Kuya Reptar. Kumbaga, from start to finish, alam nila kung ano ang dapat nilang gawin. Alam nila na kailangan nila mag-apply ng pressure. Alam nila that they, kumbaga, sila lang lahat ang sumuntok. Walang nagawa doon. Look at even the score. Ilan lang ba ang napatay dito ng